Ako pala si Renzo J. O. Floranda. Nakasama ko si Ryan Lester Pinaso at naghahanap kami na network adapter. Nakita namin si Mark dahil siya ang may kaibigan na marunong mag-adapt. Ako nga pala si Mark Joseph Andaya, na nakakita nila Renzo at Ryan na nakatambay at nagpapatulong sila na marunong mag-network adapt. At may nakilala akong si Jefferson. Ako naman si Jefferson Arman May Villanueva. Ako yung kakilala ni Mark na marunong mag-ayos ng o nagturo doon kina Renzo at saka Ryan ng paano mag-ayos ng network adapter at paano paganahin yun. So yun nga, sana marami ang malaman dito sa video na ipapakita namin, no? Upang yun nga, marami ang matutunan at sana magustuhan ninyo. Alam mo ba itong lalaki? Hindi ko nga alam eh, pero ang jabog ka eh. Angas mo, tignan mo oh. Paano hawak-hawak pa sa boob. Matapang nga ba? Sino ba kayo? Ano? Sino ba kayo? Di mo kilala? Kami yung ano dito. Kami hari dito. Kaya nga eh. O ano naman? O ano naman? Hindi ka dito ano, papalag ka? Hindi ka dito. Bugbugin ko. Papalag ka pa? Ano ba yung kaya mo ba? Kaya mo ba? Wait lang. Parang Abit lang ito. Hindi na kami kaya. Par, may kilala bang marunong mag-network adapter? Hindi kasi ako marunong eh. Meron na, tara lakad tayo. Tanong tayo ba? Hirapan ako eh. Kilala ko ito si Mike eh. Si Mike, kilala bang marunong mag-network adapter dyan? Oo, may kilala ako yung tropa ko eh. Tara, punta tayo sa bahay nila. Tara. Para matuto tayo. Eh, dito lang ba yun? Oo, pala dito lang yun. Yep. Pwede magpaturo. Ito ako pala si Ryan. Oo. Ano si Papaturo sa namin ng Pala ano si eh. Jeff. Ay, si ano yung kailangan nito? Papaturo kami dito. Adapter, paano? Alam mo ba? Kasi yung problema ko sa adapter. Si Oy. Pwede ba makituloy? Oy lang si Pat. Paano ba yun? Tulong mo sa akin. Sige. So, una di ba yun nga, may problema dun sa network adapter. So, hindi nagko-connect yung dun sa network. So, unang gawin nyo para i-enable yung network adapter na naka-disable. Una, click nyo muna yung network connection dun sa control panel. Ito siya. Open nyo muna yung dun sa control panel dun sa network connection. Okay, hanapin natin. O pwede rin dito. Yan. Pwede i-disable. Tapos enable ulit. Para gumana. Kung may password, yun nga, i-confirm yung password. Kung gusto mo namang i-reset yung network adapter, una mong dapat gawin, yun nga, buksan ulit yung network, yun nga, network connection, ganun lang. Sabay yun, disable mo, tapos enable mo ulit. Tapos? Yun, tapos i-edit mo yung password para ma-reset. Kung di mo alam na yung gagawin, i-click mo yung, yun nga, yung network troubleshooter. Para i-detect yung problems dun sa yun nga, network adapter. So, una, gagawin mo sa driver ng network adapter, click mo dun sa device manager. So, dun sa device manager, makikita mo yung May makinig kayo para alam natin. yung network adapters. O, i-right click mo lang yung, yun nga, ito, i-right click mo to. Properties. Pindutin mo yung properties. Tapos dun sa properties, i-click mo yung
Diba, may advanced, may details, resources. Yung pipindutin mo yung driver. Susunod, update driver. Yun. Updated na siya. Pero pag may, yun. Updated na siya, makikita mo kung gumagana talaga siya. Oo. Okay na yan, okay na yan. Kung hindi pa rin, click mo na yung Open Network Troubleshooter. O baka hindi lang siya nakasaksak ng mabuti. Ganun. Salamat ah. Ganun lang yan. Yun. Sige. Sige. Salamat ah. May naitulong ba ako sa inyo? Oo, malaki. meron. Malaki. Malaki na tulong mo sa Pilipinas. Sige.